Ako na isa. Ako na, okay. Oo, naman lang ako. Ay, reflect ba na ako? Oo, sabi lang. Diyan ako. Hindi ka. Diyan ako puti. Tsaka mo. Ano pa? Tahong sangkan, buhat sang langit at sang lupa, ada ilongga, naging panampun sa dalang sa Espiritu Santo, ni Santa Maria Virgen, sakit sa suko ni Poncio Pilato, inansang sa krus sa patay kay Ginoo, tumaok sa mga minatay, sa ikatlong adlaw ang siyang nalilin sa mga minatay, kumayang sa kulitong pagkalikod sa tuot sa Diyos na Amay, nakagagahong sa may kanan, ikan dito magkalipas sa buhat, sa pagkakan sa mabulitot sa mga minatay, nagatuwa ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi ng walang katapusan. Amen. Tatagan mo kami ng simbahan namin sa nakaganda. Kapatawaran mo kami sa mga sala namin. Silbong maging katawad namin sa sala sa amin. Pagbilid mo kami kadaos sa malay. Inuuluwasan mo kami sa kalawat. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Sa disuguran sa karon sa gihapon, sa mga katiigan na tanang kabilang. Katagan mo kami ng sukla naman sa nakatapos. Katagan mo kami sa mga sala naman. Ibigay patawad naman ang mga sala sa amin. Ibigay mo kami kadaos sa mga kanin. Iluwasan mo kami sa kalawat. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Ilusang Diyos, igampo mo kami na makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen.
Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami ang makasala, yan kahit sa oras sa aming kamatay. Amen. Sige siguran sa karinta sa ginagawa sa natin sa mga kaibigan na tanong kamay. Jesus ko, patawaran ko na ang sana. Wala sa kanya sa kalayo sa ikilang mo. Baka na mga kanagsilang, nabinigyan ko na din kami sa alam mo. Isuwa makasasa. Amay na nanara ka sa mga langit na diwang iinahan. Umabot sa amin ay maging harian. Ako na na ipagbuot ulit sa duta. Sige sa sasahan. Nagimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa mga bayan, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Nagimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa mga bayan, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa bayan natin, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa mga bayan natin, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa bayan natin, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, napupuno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa mga bayan natin, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, napupuno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka na din sa mga bayan natin, na dinadayo man ang buwan sa imitan ni Jesus. Magimaya ka Maria, napupuno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo.
Dinadayo kalabi sa mga bayatan, o dinadayo manubuwas sa inyo. Maghimaya ka Maria, napupuno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa inyo. Dinadayo kalabi sa mga bayatan, o dinadayo manubuwas sa inyo sa Jesus. Maghimaya ka Maria, napupuno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa inyo. Dinadayo kalabi sa mga bayatan, o dinadayo manubuwas sa inyo sa Jesus. Himaya sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Jesus ko, kapayaraan ng mga sanas, Diyos sa kundi sa alam sa Diyos, kung atinang makalas sa langit, pagdinilip ko ng bahagan na lang sa inyong kaluin. Kristo ang makasasala. Katagan mo kami ng singkano namin sa matag-araw. Patawaran mo kami sa mga salaan. Hindi napatawad namin na kasala sa amin. Pagdilig mo kami karaog sa mga tayo. Pinunuulasin mo kami sa kalaot. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng pagsala. Nilakit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Nilakit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Yan ko sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Yan ko sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Ilusan Diyos, dampo mo kami ng makasala. Ngayon kahit sa oras sa aming kamatayan. Subong sa ginsuguran sa karuntag sa gihapon sa muto sa mga ilan ng kabaitan. Ipatawaran ang aming mga sala, tuwa sa kami sa kalayas ng Diyos. Ang dalaan ka namin nakalag sa langit, at binalik ko yung pagkanamin sa iyong makaluin.
Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoong yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Magdumaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa iyo. Dinadayo ka labi sa mga bayatan, at dinadayo man ang buwan sa iyong tiyan si Jesus. Ngayon sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Jesus ko, patawaran ang aming mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa iyo. At ang mga kalag sa langit, at binigay ko ang ibigay namin sa iyong kaluoy. Isu ang makasala. Patawagan mo kami ng sigano namin sa napag-ito. Patawarin mo kami sa mga salaan. Sila ang ginapatawad namin ng nakasala sa amin. Pagdilig mo kami kadawit sa mga tanin. Inuuluwasan mo kami sa kalaot amin. Santa Maria, Iloisang Diyos, ilampo mo kami ang makasasala. Yan ka sa oras sa aming pinakalayaan. Santa Maria, Iloisang Diyos, ilampo mo kami ang makasasala. Yan ka sa oras sa aming pinakalayaan. Santa Maria, Iloisang Diyos, ilampo mo kami ang makasasala. Yan ka sa oras sa aming kamatayan. Santa
Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Ilusang Diyos, ilang po mo kami na makasasala. Yan at sa oras sa aming kamatayan. Sige sa disiguran sa kalikasan Ipatawarang among mga sala, luwas na kami sa kalayasang biyero. Kaya ka na na makalad sa langit, na binigyan ako ng pagkanagman sa iyong kaibigan. Kristo ang makasasala. Makabulig kita sa makasasabi. Wala tayong bigyan ang sabi-sabi. Doon pa din lang. Diba, sakto na ang rosary. Yung mga sakto. Ang dating ang dito sa Ay, hindi man to rosary, siguro to. Rosary ka? Rosary man. Ay, naka-video galera. Ayan. Oo nga pala.